Magandang hapon mga count calls. May unit tayong pupuntahan o unit na i-rescue mga count calls. Tumawag sa atin ang may-ari at ang sabi niya is ayaw daw mag-on ng kanyang sasakyan. Ang unit pala mga count calls is Honda Brio. So hindi tayo nagtagal, pinuntahan natin ang unit at sinubukan ko itong i-on. Yan, pag on ko mga count calls, yan lang apat na ilaw ang nag-on, wala nang iba mga count calls. At sinubukan ko itong i-start mga count calls. Iyan, pinihit-pihit ko yung ignition pero walang respond nang nangyayari. Wala talaga mga count calls. Walang response sa susian papuntang makina mga count calls. Huwag na natin itong patagalin mga count calls. Puntahan na natin anong problema at anong pwedeng isolusyon dito mga count calls para makalakad na sila ni ma'am at sir sa kanilang pupuntahan. So yun mga count calls, na-drain lang yung battery kaya ayaw mag-start nung sasakyan. So ginamitan natin ang ating power bank jump starter para maka-jump start tayo dun sa battery para makapa-start tayo sa makina mga count calls. So ito na tapos na nating jump start yung unit at ito na mga count calls, naka-andar na siya. So ito ipakita ko sa iyo, pinipihit-pihit ko yung accelerator. Ayan, gumagalaw ang kanyang tunggoy-tunggoy, ang kanyang RPM mga count calls. Goods na ang unit mga count calls.